dito tayo ngayon sa Kanlalay, sa opisina ng Worthy Transport. Sir, why po? Ano pangalan niyo, sir? Joey. Sir Joey. Hi. Kayo po, ma'am? Ma'am Kay? Okay, ma'am. Hi, ma'am. Hello. Pangalan niyo, ma'am? Joy. Ma'am Joy, okay. Hello. Shoutout natin kayo. Hello po. Kayo po, ma'am. Hana po, Hana. Ay, si Ma'am Hana, okay. Hello. Ito yung kayo nag-comment to, ma'am. Oh, sige ma'am, shoutout ko kayo para hindi ako masisante. Okay? So ayan, ay, ito pa pala isa. Kay ma'am. Hello po, Jonah po. Okay. Sir, ay po. So ayan, dito tayo sa Kanlalay at shoutout natin sila sa vlog natin susunod, ano? So, dyan na kayo. Salamat.